So mga tek, ang ating video today ay may nagpunta na customer na nagdala ng Predator Helios na isang solid na laptop, no. Ang specs nito mga katek ay i7 10th gen na naka RTX na. So mga katek, ang memory lang nito is 8 gig lang mga katek. So ang gusto niyang gawin is gawing 32 gig. So ang naisip ko is lagyan ng 16 gig DDR4 3200, dalawang 16 gig itong laptop niya. So mga katek, papakita ko sa inyo paano ko upgrade itong solid na laptop na to mga katek, no. So samahan niyo ako mga katek. Ito yung Helios Predator niya, no. Ang i-upgrade natin yung memory niya at gagawin natin 2 times 16 equal to 32 gig at ang hertz niya is 3200 MHz. So mga katek, ang gagamitin nating memory is Team Elite. Ayan mga katek, 2 peraso ang SODIMM. Ayan, i-upgrade natin siya, no. Kasi yun yung gusto ng client na nagpa-upgrade, no mga katek. So, ang gagawin ko, syempre, bubuksan ko yung laptop at ipapakita ko sa inyo, tatanggalin ko yung nakakabit sa kanyang memory at ito naman yung ilalagay kong memory para maging 32 gig na RAM na yung laptop niya mga katek. Tanggalin mo natin yung cover niya sa likod kasi nandito sa likod yung memory. So walang ako dito ng So mga katek, itong laptop na to is ito yung mga pangarap naming laptop, no. So solid to mga katek, talagang pang gaming na to. Siguro nabagalan siya sa memory niya or nababaan siya kaya pina-upgrade niya. So gagamit tayo ng ganito or ng pantungkab, ayan. So para umangat yung cover niya sa likod. So dapat maingat para hindi magasgas. Yan, so mga katek, ayan na yung likod ng laptop, no. Nakita nyo naka M.2. Ayan mga katek, naka M.2 at naka hard disk. So ang memory niya ay single stick 8GB 2666 lang. So mga katek, support naman niya yung 3200 na megahertz at 2 times 16 na memory. So mga katek, ang gagawin natin ay tatanggalin natin tong memory nito at papalitan natin itong 16 gig na 2 peraso ni Team Elite na 3200 MHz. Ayan.
So tatanggalin ko muna ito mga katek. Dito lang ito, push nyo lang yan. Sa angat yan. So ayan, lagyan na natin to. Ayan. Siyempre, pagkalagay natin yan, yan natin itong cover at talagyan natin ang tornilyo mga katek. So ayan mga katek, nabalik ko na yung cover nya. So pupush nyo lang. Pag may tumunog, yun na yun mga katek. Ayan. Ayan. So mga katek, babalik ko na itong mga tornilyo nya. Ayan. Ayan, so mga katek, nakabit na natin itong cover sa likod, no? So, testing na natin siya mga katek. So, ayan. Open lang natin. So, kailangan ko ng charger mga katek. Kukunin ko lang yung charger niya. So, ayan mga katek, nakuha ko na yung charger niya. Sasalpa ko na lang sa likod. At para mag-boot. So ayun mga katek, naset ako na yung charger, no. So ang gagawin ko is o-open ko na yung laptop niya. Ayan. So, ayan. Napaka solid na laptop niyan. So ayan mga tek, nag-boot na yung laptop niya at papakita ko sa inyo kung ilang gig na yung memory niya. So mga tek, yan. So mga tek, tapos na natin i-operate tong Predator na laptop Helios, no mga tek. Titingnan natin kung yung memory is 32 gig na ba mga katek. Ayan, properties. Ayan mga katek, 32 gig na mga katek yung memory niya. So mga katek, tapos na natin i-upgrade yung Predator laptop na to. At in-upgrade natin siya, inuulit ko, in-upgrade natin siya ng memory. Ginawa natin siyang 32 gig no mga katek, na 3200 MHz mga katek. So mga katek, kung gusto niyo magpagawa o magpa-upgrade ng laptop is mag-message lang kayo sa Computer Repair Malabon na Botas, or pwede kayo mag-message sa Sempron Tech TV. Kung gusto niyo naman ng mga brand new parts, brand new PC, pumunta lang kayo sa Ictus Technology dito sa Malabon City, no. So mga katek, maraming salamat sa panonood at sana ay may naitulong ako sa inyo kung paano mag-upgrade ng laptop.